Hi guys, maayong adlaw. My name is Ray and welcome to my diary. Okay, so for today's video, I'm going to show you the creation process of my snowy landscape. So, mao dyan ni siya ang original scene, no? So, kita kong tutorial ani sa YouTube and then ako ang gisuwayan kay murag kaya man sa kong powers and murag first time pa nin ako nga mohimo og nga mo paint og snow kay dili jud ko kabalo, and then ako alang siyang Gipun-an og bench og figure, which is this girl, and this is the first scene kay napatay part 2 ani napakoy ikaduha nga scene nga giilisan lang nako ang figure sa girl or murag siya lang gihapon kay say ra mag color sa kautang akong gigamit pero lahi na pod ang iyang scene. So, mao ni ang atong scene 2, no, which I made kay ako ang gihatag sa akong friend. So, di na ta magdugay, ato anang sugdan. So, before painting, I mask my trees and the figure and also the bench and also some parts of the ground so we can have those patchy white part gani sa snow. Okay, so I'm using wet on wet technique to paint the background. Then I clean water and then I leave it for like few minutes before I put in the color. So the background is more of a sunset or sunrise color. So this is cad yellow and then it's cad red light. Add a touch of darkness. I'm adding ultramarine blue. And then blend lang nato, no, ato ang sky until ma-achieve na nimo imong gusto nga result. Then with a mixture of burnt umber and ultramarine blue, I'm painting the tree foliage. Okay, so ako ang gidarken, no, ang lower parts sa foliage kay para murag mo pop ang light sa ato ang sky. And then, pwede ra ka magamit og tissue. I-dab lang nimo ang tissue sa parts nga gusto nimong i-remove ang color. And then, sa panahon nga wala ko'y pasensya, magamit ko hair dryer, no, para mapaspas ang pag-dry sa ato ang paint. So, now, I'm painting the pathway, but the colors of it is more of the same color sa ato ang sky. It's more of a reflection. So I'm using the same colors. And then once it's dry, ako anang gi-remove ang masking fluid kay it's time to paint the trees. So, ang ato ang kahoy is a mixture of burnt umber and ultramarine blue pero more of burnt umber. And then don't forget where your light is coming from. So in this area naa siya sa right side. So ang ato ang ang left side mao ang shadow or ang dark side sa ato ang trees. And then para sa branches nga naigo sa ato ang light, no, or kaning akong gipaint across sa sun kay ang ako ang gigamit nga color mixture ana is ang red and yellow to have that golden glow effect kay naigo man siya sa light murag sihag ba. And then for the shadows on the snow, I'm still using the ultramarine and burnt umber mixture pero murag light lang nga mixture, no, and then more on the ultramarine side ang timpla nato. So now I'm starting to paint the figure. And sorry kay no kay medyo paspas ang ato ang video, wala jud siya na ingon nga na focus or slow version ng ato ang pagpintal. So now I'm just doing some touch ups kay hapit na ba di mahuman atong painting, and then I decided to like put a reflection of the light on the trees. That's why I painted it with
yellow, so murag ang light is ni reflect sa ato ang tree trunk, if if that makes sense. And then mo na siya. And as always, I'd like to say thank you. Salamat ninyo guys. Gana abot mo hanto din nga part sa video. And salamat sa paghuman ninyo sa to ang video. And unta nga narapod mo hinakatuna no sa ako ang gi-share. Again guys, dili ni siya tutorial kay as you've seen, dili ni step by step ang ako ang video. Ang ako lang aim is ako ang i-share ninyo ang ako ang artistic journey as a beginner. And please don't forget to like and subscribe. Thank you guys. See you on our next video.